Ayan mga kamamshi, ang ingredients ng paggawa ng binangkal or sesame balls. So, ayan. 4 cups of flour. Pagsasama-samahin natin lahat ng dry ingredients, ang baking powder. 2 teaspoon of baking powder, 2 teaspoon of vanilla powder, and then ang ating salt, 1 teaspoon of salt. Yan. So, ayan mga kamamshi, paghahalo-haloin lang natin ang lahat ng ingredients na yan, dry ingredients. Ayan, sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe kay Momshi, please subscribe si Momshi Ruby and Ayla and click the bell notification para sa mga bago kong upload, updated po kayo. So, ayan mga ka-Momshi. Ayan, nahalo-halo po. Kailangan po lang talaga i-mix yan. And then, yan. Pagsasama-samahin naman natin lahat ng mga wet ingredients. Ang milk at ang sugar. Well, ang milk kailangan ay warm milk. 1 cup of milk, 1 cup of sugar. Yan. Tutunawin lang natin muna yung asukal bago natin ilagay ang yeast. Well, yun po, mga kamamshi. Isa po sa sikreto sa paggawa ng binangkal ay ang yeast. Well, some of them they're not putting yeast. Pero ako kasi, tinry ko. Mas masarap siya kapag nilagyan ng yeast na konti. Well, konti lang naman yan. 1 teaspoon nilagay ko sa 4 cups of flour. Para lang siya may texture, mga kamamshi. So, ayan. Tutunawin ko lang yung yeast sa warm water. Warm milk. At, syempre, kailangan ma-melt talaga yan. Ayan. At nandiyan ang egg. Isa pa yan. Dati gumagawa ako ng binangkal, mga kamamshi. Walang egg. Yeast lang. So, okay naman. Okay naman yung lasa. Kaso, mas napasarap nung may egg. Iba yung texture niya. Basta, masarap siya. Iba yung texture, iba yung lasa. Mas masarap kapag may egg. So, ayan mga kamamshi. Isa pa yan sa sikreto ng paggawa ng binangkal. Ayan. Kaya lahat po ng mga friend ko talagang nag-a-ask sila sa akin na gumawa ako ng binangkal. Especially po may mga ganyang events. May mga okasyon, ganyan. Talagang binangkal ang ginagawa ko. Yun nga lang, hindi ako nakapagawa ngayon ng binangkal with ube. Isa pa yan sa ginawa kong twist. Kumbaga, binangkal with ube inside. Ube jam. Kaso nga, wala kami ngayong dito, Filipino product. Dahil close yung borders. So, walang nakakapunta rito. So, ayan. Plain lang siya. Plain lang na binangkal ang ginawa ko. Pero mas masarap yun mga kamamshi. Yung ginawa kong binangkal with ube jam. And then gumawa din ako mga kamamshi ng binangkal. Nagtry din ako ng binangkal with yema. Yun, masarap din siya mga kamamshi. Dapat nga sana yun yung ilalagay, kaso hindi ako nakapag-video. So, plain lang yung aking in-upload. So, ayan. I think it's ready na. I-mix na natin yung dry ingredients yung wet ingredients sa dry ingredients. Ayan. Huwag muna natin ubusin lahat. Pero, for sure naman lahat naman yun ilalagay natin. So, paunti-unti lang tayo mga kamamshi ng pagbuhos. Then, i-mix lang natin. Ayan. I-mix lang natin yan.
So, ayan mga kamamshi. Ayan, ilalagay na natin yung the rest. Ayan mga kamamshi, nakalimutan ni mamshi yung oil. 2 tablespoon oil. Nakalimutan ni mami. Ayan. So, lagyan na lang natin. Habol. Pero don't forget po yun mga kamamshi ha. Yung 2 tablespoon of oil. Cooking oil. Ayan. Kakamayan na ni mamshi at hindi na kaya ng ating spatula. Maganda talaga mga kamamshi kapag ginamit mo ay yung warm milk. Kasi parang na ano na yung yeast niya at saka 'di ba parang mas malambot na siyang i-ano sa dry ingredients. As you can see, ayan, parang napakalambot niya. Madali siyang imasa. So, ayan. Tuloy-tuloy lang natin ito mga kamamshi. Ayan. Ibubuhos ko na. Kasi kailangan pa natin ng iunti-unti, hindi pwede natin buhusin lahat. So, ayan mga kamamshi, na ni mamshi yung dough, na imasa na. So, i-rest lang natin siya. Kahit hindi na kasi may yeast naman siya mga kamamshi, kaya madali lang siyang kahit hindi na natin gaano i-rest. Ayan, tatakpan ko lang siya ng cling film or stretch film. So, ayan mga kamamshi, prituhin na natin yung ating binangkag. Lalagay lang si mamshi ng oil sa kamay para sa pag-form ng balls. Ayan. At syempre, ilalagay natin siya sa sesame seed. Papagulong-gulong natin dyan.
So, ayan na mga kamamshi. Natapos na ni mamshi yung paggawa ng mga balls. Ito, pipritohin na yan. Kailangan lang natin siyang i-golden brown. Saka kailangan yung mantika natin is, kung tutusin dapat is, lubog ang ating binangkal sa oil. So, ayan mga kamamshi. As you can see, hinahalo-halo po ni mamshi para pantay ang luto at magpa-golden brown para hindi siya masunog. So, ayan. Ganyan lang po sa pagprito ng binangkal. Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe kay Momshi, please subscribe Momshi Ruby and Ayla. Salamat po. Malapit na po siya mag-golden brown. So, ayan mga ka-momshi, mga hindi pa nakakapag-subscribe kay momshi, please subscribe kay Momshi Ruby and Ayla. Click the bell notification para lagi po kayong updated sa aking mga bagong videos na upload. Maraming salamat po. So, ayan, continuous lang po yung pagpiprito ng ating binakal hanggang ito ay maging golden brown. Actually mga kamamsi, ito kasing ginawa ko para to kay buntis. Request niya po ito. So ayan. So ayan, ang ganda na ng kulay niya mga kamamsi. Yan ang hinahanap natin na pagka golden brown. Ayan. At saka yung bumubuka na siya. Kaya nga po siya tinawag na smiling sesame balls. Kasi talaga siya nag-smile. Kusa siyang bumubuka yan mga kamamshi. Ayan. Kung nakikita nyo po, ang ganda po. Talagang luto po siya in and out. Ayan po. Maraming salamat po mga kamamshi.